Yeah. Hello mga Kapodibi. Mga Kapodibis, good afternoon po. Good afternoon. Good afternoon na maulan. 5:20. Hello guys. Ayan. Ayan. Hello po, Arminda. Ayan, Arminda Kaaway. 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 Shout out po. Arminda Kaaway. Hello And Kevin po. John Cruz. Kevin Hello. John Cruz. Hello, shout out to you. Shout out to you. Welcome po sa ating live. Shout out. Shout out, tsaka merienda. Merienda tayo guys. Yes. May nag-prepare po kami ng kape. Kape, tsaka Ito yun. Ano to? tinapay. Mamo. Cake, chocolate. Chocolate. At saka banana cake, wow. At saka fried siomai. Ayan. Shout out po, Marisa Pangilinan. Hello po, Ma'am Marisa. Ayan, yung mga lagi kong nakikita pag nagla-live premiere tayo, si Yes. Ma'am Princess Discutido. Hello po, Ma'am Princess. At saka Baby Ruth Dueñas. Ayan. Hello po, Ma'am. Marlene Corial and Patrick Susi. Hello po, the Pudibi, sabi ni Patrick Susi. Merienda po tayo. Yes. Kain na tayo. Ayan na naman si Ivy. Ano lang tayo kwento-kwentuhan po tayo. Na. No? Banana cake, kain po Kain tayo. Banana Ano to? Siomay. cake. Fried siomai. Dango, banana cake tango dang, tsaka kape. Shoutout po sa inyo lahat. Banana cake po tayo. 30 viewers na tayo. Hello po. Ayan. Kwentuhan tayo dito, no? Habang nagkukwentuhan. Vilma Palad. Ayan. Magsa-shoutout po tayo. Hello po, Ma'am. Ma'am Vilma Palad. Shoutout po, pa-shoutout from Laguna. Marcel Garcia. And Baby Ruth Dueñas. Sarap ng banana cake and at coffee. Opo, ma'am. Opo, Ma'am. Ito, banana cake tsaka kape. Yan. Good afternoon po, Ma'am Princess Discutido. Shoutout po. Yan. 32 viewers. Shoutout po. Sa Monday po, meron po kaming mukbang premiere. Rose Palacio. Hello po, Rose Palacio. Ayan, Marilyn Corial. Lagi ko pong pinapanood mga videos nyo. Thank you so much po. At syempre, pwede, kung hindi nyo po napapanood sa YouTube, pwede po kayong mag-replay sa Facebook. Emma Lucero, shoutout po from Ormoc. Lasang-lasa siya sa akin. Siyempre, banana. Saging na saging. Lasang saging daw niya sa kanya. Banana. Thank you so much po, Maricel Garcia. Yan, Marcel Garcia, shoutout po. And Maria Ursinia. Ursicia. Tama? Ayan, Maria Ursicia. Ayan. Thank you so much po, ma'am. Shoutout po sa inyo lahat. Pa-share po ng live. Pwede mag-share dyan? Oo. Kain po tayo ng siomai, fried siomai. Original or original? Tama po ba, ma'am? Original or original. Yun, tama. Shoutout po, ma'am. And Marisa Pangilinan. Ito po, banana cake. Sarap po yan. ng banana cake. Paborito ito po, ma'am. yan, banana cake. Opo. Gusto niya Ate yan. Dati nagbe-bake ako ng ganyan. Nung meron pa tayong mga gamit-gamit. Nung masipag pa ako mag-bake. Lagi kong binibake ang banana cake. Sarap na ano? Fried siomai. Fried siomai, tapos kape. Kung gusto niyo po magpa-shoutout sa mga mukbang namin, mga kapudibit, mag-comment po kayo sa aming latest video. Ayun po. Yan, yung mga hindi natin na-shoutout minsan, minsan papanoorin nyo sa latest video namin. Hindi naman po porque nagpa-shoutout po kayo ngayon, tapos kinabukasan,
inihintay nyo. Hindi po. Kasi MWF po yung aming mukbang. Yes. Hello po, Lita Manyo. Ayan. Shoutout po sa iyo, Ma'am Lita Manyo. Pinay Ayan. ate in. And Pinay Ate in Australia. Hello Shoutout po, po. silent viewer daw siya. Shoutout po, Ma'am Pinay Shoutout Ate. po. At saka yung ano natin, yung shoutout natin, salitan. Facebook at saka YouTube. Ganun yun. Yan. Teresita Gabuya. Ayan. Hello po, ma'am. Banana cake po, idol daw. Yes. Shoutout po. Kami yan. And shoutout po sa mga, ayan, yung mga kapitbahay natin dyan, nanonood din sila. Shoutout. Shoutout. Ayan, maingay sila. Gemma Cajes, shoutout ma'am from Bohol, Talibon. Palagi po akong nanonood sa mga videos niyo, ma'am. And thank you so much po, Gemar. Ayan. Gemar, thank you so much po. Natutuwa ako sa inyo. Hi, thank you so much po, ma'am Pinay in Australia. Ate, Pinay Ate in Australia. Pinay Ate in Australia. Okay po. Thank you so much po sa suporta. Baby Ruth. Baby Ruth, thank you so much po, ma'am. Sino mahilig sa kape? Sino yung malaking baso? Kasi ako, gusto ko pag nagkakape ako, yung hindi ako nabibitin. Tama. Ayoko ng ganito kaliit na ano. Nabibitin siya. Gusto ko maliit, yung malaki na, yung talagang ano. Siyempre, coffee lover. Shoutout sa mga mahilig sa kape dyan, coffee lover. Shoutout, ma'am. Pinay Ate, Australia. Yan. Siguro nasa Australia talaga siya. Kaya Pinay Ate in Australia. Pampanga. Kumusta po dyan sa Australia, ma'am? Malamig. Malamig pa ba dyan o maulan? Mainit siguro. Summer dun eh. Ay, hindi man Canada. Ay, malayo yan da. Lalo na tama din. Ano po? May na-emosis na. Biya na. Sabi. Yan. Shoutout sa mga nagugas ng plato dyan, ng ingay. Ay, so, ano yun? May friend mo, si Bikan. Hiday? Ay, Shara May Esquilio, shoutout kaya ka. Ang pray-cry. Bikan. Hindi naman yung nunod, sapa. Christina Susi at saka si Ma'am Sophia Marquez. Sino pa? Marian Santos. Ay, Marian Santos. Marian, Cruz. Bonbon. Malamig. Malamig. Ano to? Malamig. Ano to? Kaya? Malamig kaya ko lang. Malamig kaya ko lang from Adelaide. Adelaide? Ano yun? Ano din siguro yan? Taga-ano din siguro si Baby Ruth. Si Ma'am Baby Ruth. No, nasa ibang bansa rin. Nasa Australia. Thank you so much po sa comment, ma'am. Yan. Taga saan po sa Pinas? Taga Lubao po kami. Pampanga po kami. Pampanga. Ay, kapitbahay ko si... Kasi mo. Bahay pala sila. Si Ma'am Pinay Ate Australia tsaka si Baby Ruth. Yan. Si Pinay Ate in Australia. Tsaka si Tita at Ma'am Ruth. Nasa sila, kapitbahay lang. Magkapitbahay po pala sila. Shoutout po sa inyo sa Australia po. Pakalat pong video namin. Para hindi po. Pinay Ate in Australia, hindi po malayo sa amin. Pero parehas po silang nasa Australia. Shoutout po. Kumusta naman po ba dyan? Malamig po ba or maulan? Malamig po ngayon. Dito po kasi tagulan na. Tagulan na. Pagkatapos ng ulan, kinabukasan high tide. Parehas kami sa... okay po ma'am. Thank you so much po. Parehas kami sa winter po dito. Sa amin now. Nakita winter. Malamig yan.
Hindi ko pa kasi alam yung winter. English yung kasi yun. Order kayo. Order po. Winter. Wait, kala ko yung waiter. Waiter. Sorry po, ma'am. Elilia Sagum. Good afternoon to both of you. Manood ng, ano yun? Hindi ko nakikita, wait lang. After ko manood. Ng mga videos niya, nagugutom ako. Gusto ko rin kumain. Ang taba ko na. Ay! Oo. Ay, sorry po, ma'am. Mataba na kayo. Shout out Patrick Susi. Ang sarap ninyong kumain. Thank you so much po, Pinay Ate in Australia. Thank you so much po. Amelia San Diego. Sarap Amelia. naman yan. Sarap. Kain po tayo, ma'am. Kain po, merienda po tayo, kape tsaka banana cake. Gawa na po kayo ng kape nyo, tsaka Oo. salo-salo po tayo. Kasi umuulan po. Kwento-kwentuhan po tayo. Ayan, gawa na po kayong kape, tapos yan, pwede po tayo magkukwento. Kunwari na song, dapat lang po namin kayo. Wala si Patrick. Na? May jacket daw si Patrick. Ano po yung jacket? Kaya pa nilalamig si ate. Oo nga. Bigyan ng jacket yan. Si Pinay Pinay Dito yan. Ay, Ate dito. in Australia. Lagyan Bigyan niya ng natin jacket jacket yan. Makanan. Paano ba yan? I-tweet mo yung China. Lagyo na. Lagyo. Tapos add moderator. Ay. Sige, ay. Wala naman dito eh. Ate niya. Wait lang po, ma'am. May ate sa Tawas. Australia. Ah, Ano makuha? nilalagay. Mama, ano po? Pag nag-comment siya sa ano, mama. Hindi. Bukas po, pag pag nag-bookbang kami, ma'am, mag-comment kayo. I-jacket ko kayo. Kasi hindi ko hawak yung cellphone. Uy, basta niyo na comment. Thank you sa jacket. Ma'am, bukas po, ma'am Pinay Ate in Australia, bukas po, manood po kayo ng ano namin. Sa Monday na yun. Monday. Sa Monday live premiere. Oo, Premiere po namin. Doon ka namin lagyan ng jacket. jacket. Amelia San Diego, mainit dito sa Tarlac, di ba? Kape, sister. Dito po sa amin, sa lugar namin, Shoutout. halos umuulan po, tapos makulim din. Kanina, umulan po malakas. Shoutout daw kay Richmond Lapita. Richmond. Nasaan si Rigor? Opo, ma'am, Pinay Ate in Australia. Opo, ma'am. Jacket ko kayo. Sa Monday. Po. Manood po kayo, 6:30 p.m. ng gabi. At meron na kayong jacket. Kasi pag live premiere po, yun, doon ka po namin mabibigyan ng jacket. Okay. 6:30 po. Anong oras na po pala dyan, ma'am, Pinay in Australia? Earl Ogina, thank you sa shoutout. Welcome po. Amelia San Diego, I miss ko yung subo mo ng BBM. Pasubo mo na. Patay pa akong subo. Subuan ko siya. O, Ay, wag na to pa. Meron pa akong kinakagat. Isubo mo daw. Yan, no? Yan. Shoutout po sa inyong lahat. 7:25 p.m. 1 hour lang pala yung pag-date. Ay, hindi, 2 hours. Ayan po, ma'am. Meron ka ng jacket. Grace 1, hello po. This one, hello po, ma'am. May jacket ka na, ma'am. Wow. Sino may gusto magpa-jacket dyan? Jacket natin. Papunta tayo kay Willie. May upcoming. Nag-YouTube din si ma'am. O sige. Hello mga ka-foodie, support natin si Pinay Ate in Australia. Ayan, meron din po pala siyang YouTube channel. Mag-subscribe na po kayo. Ayan. Yes. Pa-subscribe po. Ayan po, yung link niya, ma'am. Ni Pinay Ate in Australia. Ay, wala po yan. Yan? Nagba-vlog ata. Ayan, napanood ko na ata si Mami. Yan. Baka iba yung napanood. Sarap. Naubos ko na yung Kasi naman naman. Panoorin ko nga po yung YouTube channel mo, ma'am. Mamaya.
Mhm. Papanoorin po namin yung mga video mo, ma'am. Tapos mag-subscribe po kami. Ubusin mo na. Mm. Ayan, sabi niyo 4 years kayong at konti pa lang 56K. Bali, kasi parang, paano ba explain yun? Bakit daw 56K pa lang tayo? Kasi mabagal po yung mga yung subscriber talaga niya. Kasi hindi naman po putok-batok yung kinakain namin. Grace 1, musta po kayo? Eto, okay lang po kami. Tumataba. Tumataba siya. Pumapayat naman siya. Gusto kasi ng mga subscribers. Gusto po kasi ng subscriber yung nanonood sa amin, putok-batok. Kasi di namin kaya yung laging putok-batok. Kasi yung, di ba, di niyo po ba napapasin yung kinakain namin, balance talaga. May baboy, may gulay. So yung iba, di kami makasabay po sa kanila yung mga putok-batok. Hindi namin kaya yun. Okay lang yan. Okay lang yan. Ganyan. Good. Thank you so much po, ma'am. Sarap kumain ni BBM. Thank you so much po, ma'am. Food is life. Yes. Yan. Sa mga nagtatanong ba't daw ang ingay kumain ni BBM, sagutin mo nga BBM. Baboy po ako. Hindi po. Kasi yung mic, malapit dito sa namin. Oo. Ito yung mic namin, no? Pero tatry po namin. Tatry namin na, tahimik kumain. Baka, hindi nyo na magustuhan. Kasi yung iba, di ba, gusto nila ang ganda. naririnig nilang yung pagnguya ng pagkain, yung paghigop ng mga sabaw, at saka yung pagsubo niya, yun, gustong-gusto nilang naririnig yun. Ayaw nilang tahimik. Pag naman sobrang ingay, kala nila. Ay, maganda ka daw dati sa mga video. Nino? Ako? Ganda-ganda mo sa mga dati mong video. Bakit pumangit na po ba siya ngayon? Mahilig kayo sa... Hintayin natin. Makasalabit siya kasi ng puso. Tapuso. Tapos ba? Bakit daw ang ingay ko daw ang lakas ko daw boses pag nagsi-shoutout. Ganon din po ako. Pag walang mic, hindi niyo ako maririnig. Ayan, sabi ni Ma'am Pinay Ate in Australia, mahilig kayo sa kape. Sige, pag nagpa-box ako, padala ko kayo ng kape. Uy. Ay, thank you so much po, ma'am. Kape sa Australia. Ano kaya lasa nung? Sabi ni Ma'am Amelia San Diego, okay lang yan, boring pag walang sound. Oo nga po, di ba? Tumataba na siya. Nakasum lang po ako, ma'am. Ma'am, Dongwin Lakadman TV. Hello po. Si BBM dati, mahilig talaga siya dating mag-ayos-ayos kasi inspired dati. Ngayon, expired na siya. Wala na kasi siya. Wala na siyang inspiration. Ngayon, expiration na siya ngayon. Yun, di ba? Focus sa pagkain. Dati nakafocus siya sa crush niya. Sa crush niya, di ba? Ngayon, nag-focus siya sa pagkain. Pasyata. Si Dieter. Dieter Susi. Dieter Susi. Dongwin Lakadman TV. Shoutout po, Dongwin. Ayan, Dongwin Lakadman TV. Ayan, mukhang meron siyang, mag-subscribe na din po kayo sa kanya. Ayan. Yes po. Po, di ba mag-subscribe na po kayo sa aming channel para umabot na tayo ng 60K. 60K? Hindi, 100K! Pa-share na live namin. Okay lang, malakas.
Okay lang, malakas kung ano yan, kasi hintay natin Okay lang tumaas. malakas. Gusto ko pag nakain si BBM. Natawa, ayun. Sige po. Ay, Kapag kumakain ako, lagi akong tumatawa. kasi dati, di ba, nagpapatawa kami sa mga videos, nagkukwentuhan. May nagre-reklamo din, sabi nila, ang ingay daw namin kumain. Ba't di na lang daw kami magmukbang, wag na daw kaming Salita. salita. Ayun, tinanggal namin. Yung iba naman, gusto nila ibalik namin yung mga nagkukwentuhan, tawanan. Yung may games, dati nag-games din tayo, no? Ay, hindi namin alam kung saan kami rurugar. Rurugar? Lulugar? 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 Lulugar. Gar. O, yun. Yun. Ganun yun. Dati kasi, after namin magmukbang, mag-games kami ni BBM kahit 3 minutes lang, no? Yun, tinanggal namin yun. Tapos may kwentuhan, tawanan, yun. May nag-bash sa amin, sabi niya, magmukbang na lang kayo, kumain na lang kayo ng kumain. Ayun. Nung nagseryoso kami sa pagkain, hinahanap yung dati. Ganun. Oo. No? Kaya hindi namin nga alam kung saan tayo lulugar. Oo, lulugar. Kaya 17 viewers, shoutout po sa inyo at mag-subscribe na kayo sa amin channel. Yeah. At huwag niyong skip ang aming ads. Patalastas. Huwag niyong skip, mga kaputibis. Ayan. At saka yung mga ano pa bang yung mga lagi nilang sinasabi pala. Bakit daw kinakamay natin yung pansit? Ayun. Yun, ano na yun. Traditional na ng ano yun. But di ba may kanya-kanya naman po tayong mga style o yung kanya-kanyang trip, sabi nga nila. Siya trip niyang nakakamay. Pag tayo natin tumaas. Siya trip niyang nakakamay. Di ba mas masarap po pag nagkakamay, di ba? Siya kasi hindi siya sanay talagang magkutsara si BBM. Mas preferred niya yung nakakamay. Ayan. Siyempre. Di ba, ano mas gusto nyo? Yung magkasakit kayo? Yung nahihirapan? Oo, nahihirapan kayo. O yung madali nyo lang kainin yung ano. Di ba? Siya mas nag-i-enjoy siya nagkakamay. Di ba, ganun yun. Ang kaputibis. Yung iba hindi nila naiintindihan yun. Oo, ang dami namin basher. Pero, tapos sabi nila, ano daw, minsan daw sabi, ang hinhin ko daw kumain, nung inayos ko na yung pagkakain ko, sinabayan ko si BBM, naging suga pa naman daw ako. Solid supporter. Ayun, sabi ni Ma'am Pinay in Australia, punta kayo sa premiere ko bukas, foodie, bibigyan ko kayo ng 1K banana. Oy, anong oras po, Ma'am? Subscriber. 1K subscriber. Rowanis Vlog, solid supporter here. Lahat ng account ko nakasubscribe. Thank you so much po, ma'am. Thank you so much po, ma'am. Ayan, shoutout po. Ayan. Thank you so much po, ma'am. Bigyan ng jacket yan. Lahat po ng mga 4 p.m. Pinas time. Sige po. Sige po, ma'am, bukas. Bago ako magsimba. Oo, thank you so much po. Ayan. Nagpa-thank you na. Welcome po. Welcome. Nagganda. Busog na naman si baby. Ano pa yung mga natin? Sagutin natin yung mga comment nila. Yung mga lagi nilang sinasabi. Yung mga basher natin, love natin yun. Ha? Lagi nasa yung masasarap. Ayun! May nagsabi din pala. Yung iba sinasabi nila, yung mga part daw na malalaki, nasa tapat ko daw. Yung masasarap na pagkain, lagi daw nasa tapat. Hindi po ganon. Kasi kami, pagkaupo namin ni PPM, naka-prepare na po lahat yung pagkain namin. Hindi namin nakikita kung alin po ba yung malaki at maliit at marami at konti. Kaya pagkaupo po namin, uupo na lang kami at kakain na lang. Yes. Akala nila kasi laging nasa tapat ko yung malaki at yung madami. Hindi po ganon. Si BBM din. At saka ako naman ang uubos. Tsaka kung nasa tapat ko naman po yung malaki at marami, syempre, as usual, si BBM naman po yung uubos ng mga pagkain, di ba? Yes. At saka yung taba, binibigay sa akin. Kasi favorite ko yun. Alam niyo naman. Sana yung iba, mapapanood nila yung live natin para yung mga iba naman, yung para maintindihan naman nila yung mga dahilan natin. Hindi naman. Alam, umiyak ka na. At saka yung mga nagpapa-shoutout.
yung mga nagpapa-shoutout, pag araw-araw po namin nababasa yung mga comment nyo. Pag may nag-comment po akong shoutout po, ganon. Pag sinabi ko pong noted, ayan, shoutout namin kayo pagka mukbang po namin. Ayan. Hindi po Sobra namin lakas. kayo, hindi po pwedeng, hindi po pwedeng nagsulat kayo ng shoutout, kinabukasan siya shoutout. Iniipon po namin yan. Pag nagmumukbang po, lahat yun masya-shoutout. Yes. Kaya, tsaka panoorin nyo hanggang dulo. Dulo. Kasi yung iba, nanonood lang, kalaati lang. Saka minsan nababanggit sa Oo. kanila. Tsaka pakinggan yung mabuti yung mga pangalan po. Kaya nga, 'di ba, pag nagsi-shoutout ako, kala ninyo malakas, hindi naman. Pag tinanggal ko yung mic namin, sigurado mas lalong din niyo po maririnig yung pangalan niyo. Tsaka panoorin nyo hanggang dulo. Hanggang dulo. Yung iba kasi hindi sila nanonood, kaya nagagalit sila, hindi daw namin sinataw. Hindi naman siya nanonood. Pag sinashoutout naman sila, ayun, kinabukasan shoutout ulit. Okay lang naman yun, kahit araw-araw pa po kayo magpapashout, okay lang yun. Siyempre, dapat po, panoorin pa rin ng buo, at siyempre, mag-share and like na din Shoutout po kay Dwayne. Dwayne, nalagyan na? Dwayne. Shoutout Dwayne Asher Lapitan. Si Dingding. Rigor! Nalagyan Si Rigor yan. Si Rigor! Dieter Susi. Dieter Susi. Ayan, ano pa, Pitang, ingratang ko comment ko. Malakas ka daw kumain, hindi ka tumataba. Ako, ano na yun? Natural na yun ako. Ganito na talaga ako. Malakas po talaga ako kumain. 4 years na mo. Di man ako lumubo. Oo. Wag na po kayong magtaka kasi ganito Salamat na po talaga ako. No? Hindi talaga ako tabain. Mahirap talaga akong patapain at madali, ano yung tama lang? Madali siya, Pumayat. Oo. Ayan. Tsaka mabilis din po kasi yung metabolism. Oo, mabilis yun. Yun. Metabolism. Pag-CCR niya. Pag-CCR niya. Yan, sa mga nagtatanong ha, ngayon alam nyo na po. Sige, magdikita kayo dyan. Ano pa? Ayan. Sino yan? Sino yan? Lekar, paano ba ito? Lekar, Hello? Ano? Lekar? Rachel. Baliktad. Rachel Shell. Oo na, Rachel Shell. Hello po, Pudibi from Kuwait. Just now, I watched your video na lumpiang sariwa. Ay, thank you so much po, ma'am. Rachel Shell. Ayan. Rachel Shell. Ayan. Shoutout po, ma'am, from Kuwait. Thank you so much po. Oo, ano yun? Kuwait. Believe nga ako sa'yo. Believe nga ako sa'yo. Siguro, malakas ka kumain, pero sexy pa din. Kasi po, ma'am, Pinay ate in Australia, di po talaga ako tabain. Kahit malakas na po akong kumain, ganun pa din po ako. Ayan. Tsaka nag-exercise din po kasi. Jubika Edora. Hello, beautiful from Brunei. Love your videos. Thank you so much po, ma'am. I love you. Oo, malakas siyang kumain. Mabilis yung niya. Pag-CCR niya. Oo, mabilis. Sa akin, mabagal. Siya mabagal, kaya lumaki yung Oo, lumaki yung tiyan. Iniipon muna bago Ganun yun. Ano yung ginagawa nila kaya ngayon, no? Sino? Sila yung mga ibang ano sabi niya? Okay, may 5 minutes pa po tayong live. Ayan. Sa mga gusto magpa-shoutout. Ang sarap panoorin kapag kinakamay ang pansit. Oo nga po, masarap. Ako na, Ma'am Earl Ochina. Kaya nga, yung iba po kasi akala nila, pag kinakamay mo yung pagkain, yung iba nandidiri, no? Oo, susunod papaan ko yung kapansit. Gagamitin ko yung paa. Tsaka diba kaya nga mukbang? Diba? Kaya nga mukbang. Kasi yung iba daw, ang Tagalog yung messy bidang? Kanin. Makalat, messy. Makalat daw kami kumain. Siyempre, kaya nga, diba? Kaya nga mukbang. Yan.
Wala daw tayong good manner. Ayan, 19 viewers. Hello po. Makapudibi. So, hanggang ano na lang tayo? 5:45. Hanggang 45 PM na lang po tayo, Ayan, makapudibi. tsaka sa mga nagre-request, Bidang. At saka sa mga nagre-request ng mga pagkain, ayan, Yes. isa-isain po natin yung mga nagre-request ng Grace pagkain. 1, hindi naman po makalat. Hindi, kasi po, Ma'am Grace, meron po nagsabi na makalat daw po kami kumain. Oo. Tapos, wala daw po kaming good manner. Oo nga. Yan. Kalaguyuking Kapampangan. Ne. Dandikit yan. No? Yan, sige, magdikitan po kayo dyan. Rachel, Malaguke, Kapampangan. Wow, Kapim po, si malago. ate. O, ate na naman po menyambot Miss World. Miss World. Miss World. Miss World, ikay, Kapampangan. Second runner-up princess. Yapi ni Sophia, Bianca, Kenya mo pong kahit. Ayan. Baby Ruth, thank you so much po, ma'am. Malagula talaga rin Kapampangan. Mm-mm. Baby Ruth, siya. Kapampangan niya naman siguro yon. Imam Kai. Aliyah. Rochelle. Maria Maria. Davis, I love watching you po. Thank you so much po, ma'am. Thank you so much po. Kaya kung gusto nyo magpa-comment, kung gusto nyo magpa-shoutout, mga kapudibis, mag-comment kayo sa latest video namin at manood kayo at hanggang dulo para marinig nyo yung pangalan nyo. Para marinig yung pangalan niya, Mm-mm. yung shoutout. Ayan. Habang kasi kumakain kami, hindi na kami man nagsha-shoutout. Pagkatapos namin kumain, doon kami nagsha-shoutout. Ganon. Opo. Yung iba siguro kapag tapos na kumain, bakala nila wala shoutout, no? Hindi na sila nanonood. Oo. Ano pa ba yung mga comment na tanong? Jocelyn Alibusa from Novali. Nobisiya ka na talaga. Nobisiya ka. From Nueva Ecija. Nobari, no kan yan. Laguna yan. Novali. Novali. Laguna po ba yung Novali? Saan po yan? Ma'am Jocelyn. Siguro sa Albay. Kalawot na naman. Nobali. Ano yan? Jocelyn. Nala ba yung Skype ito? Maratang ko-comment na pa. Ayan. Basta yung mga shoutout and mga request nyo, yan. Nagre-request ng pagkain. Sa mga nagre-request ng pagkain, ayan, isa-isain po natin yung mga request nyo. Yan. Isa-isa. Ayan, Nanonood ko yung last. Thank you so much po, Ma'am Ruth. Yan. Isa-isain Laguna. natin yung mga yung mga request nyo. Basta para sa akin, Pinoy. Pinoy na Pinoy ang datingan. Pag nakain kay Kapudidi, walang ka-arte-arte. Tama. Sige, mag-request kayo ng pagkain. Tsaka yung namin ni BPM, natural yun. Tsaka walang cut, hindi nyo nakikita. Walang Diretso yun. cut. Tsaka, pag nagmukbang kami ni BPM, diretso yun. Diretso, walang Walang cut. cut. Kung magka-cut man, o pag inuubo, O kaya or pag maingay sa labas, may nasamid, gano'n. or kukuha ng kanin, syempre nabitin. Di ba? Ganon yun. Gano'n yun lang cut namin. Tapos, ano pa ba? Ano pa? Ba't tekla so bubay ng tekla daw. Then, natutuwa lang yun, kaya Oo. sinabi niya. Amunado na beef. May amunado beef. Pero try natin yan, ma'am. Amunado. Ano lang yan, nakakatikim lang kami ng amunado kapag Pasko na. Baboy yun, hindi beef po, Ma'am Ruth. Tsaka pag andyan Tsaka pag Tsaka... Chichi! Chichi! Ay, wait! Oo. Nandito si Chichi. Chichi ka dito, Chichi. Dito, baby. Chichi! Andito si Chichi. May purpose. Hello, watching from... Ano ba? Bago daw siya naka-eyeglass. Sino yun? Si Ma'am Jocelyn. Ako, Si Ma'am ma'am, Jo, oo. kasi pag di po ako nakakabasa ng mga ng mga malapit. Yan. Mas nakakabasa po ako pag malayo. Yan. Farsighted po ako. Tama? Hello po, watching from City, Misamis. Andalay natin. Kasi meron Chili ka dito. Chichi, tawag ka Chichi. Tangob City. Na? Tangob Tangob City, Misamis Occidental.
Masarap ang kinakain ninyo. Thank you so much po, ma'am. Kunan mo na yung chichi. Chichi, ayun. Ayaw ni na. Chichi. Ayan. Pag nag-ano lang po, pag nag-shoutout lang po, doon lang po ako nakasalamin. Oo. Beli ka! Eh, gusto mo na ano sa'yo? Gusto ka daw tingnan. Ito si Chichi. Ito yung baby niya. Ito si Chichi. Sino nag-comment? Si Jocelyn. Ito si Chichi, Ma'am Jocelyn. Ayan. Chichi. Nasaan na yung bata na sumasabay sa inyo kumain? Si Kai. Hi, Chichi. Nasa taas po, ma'am. Ayun o. Ayan, si Global? Ito. Global Granary. Global Granary. Hi, From London, I'm UK. watching you regularly. Global Gra. Thank you so much po. Granary. Thank you so much po. Si Patrick, oh. Shoutout po sa inyo lahat. Puro na lang. Ay, wala bang ano dyan, Patrick, kapitsa. Nabudol tayo na. Nabudol ka. Rina Hi, Pamaran. Chichi from Summer. Tayo. Hello, Chichi from Summerhead. Maria, all the foods you guys are, it looks delicious. Thank you so much, Rosalie. Rosalyn Rodrigo, hello po, follower niyo po ako from Santa Rita, Samar po. Ayan, Hello po, ma'am. Thank you so much po sa lahat po ng sumusuporta sa amin at mag-subscribe na po kayo para umabot na tayo ng 100 Apo. subscriber. Yes. Naintindihan ng Chichi na. Penumana ako. Hi, Chichi daw, sabi ni Pag Princess. nagbumukbang po kami, Ma'am Princess, andyan lang yan sa baba. Pag alam niya, pag nagmumukbang, tahimik lang siya. Hindi siya tumatahol. Sabihan mo lang siya, huwag siyang maingay. Hindi siya mag-iingay. Nandiyan na po po sa Sa pinto. pinto. Ay, Yan. puro karton. Karton ng sesto. Yan. Maraming salamat po sa... Thank you so much po. Ay, ayan si... TNDC channel. Hello po, ma'am. Lagi nanonood si ma'am. Ayan, lagi ko din siya nakikita nag-comment. Ayan, Ma'am Team DC channel. Pag-subscribe na po kayo sa kanya, Team Meron din po siyang YouTube channel. DC channel. Yes. Ayan. Mag-subscribe. Sige po, magdikitan kayo dyan. subscribe. O sige na, ano na tayo, no? Magpapaalam na po kami. Panoorin nyo na lang po yung next mukbang namin sa Monday. Ayan, 6:30 yes. PM. Lahat po ng dito, nag-comment shoutout sa Monday. Oo. Ayan. Screenshot. Chicken with adobo next. Adobo Pwedeng lechon kawali sa susunod, sabi ni Myrna Corpus. Ayan. Sige, nakalista po. natin yan. Nililista po namin. Oo. Lechon kawali. Hindi naman po makakain lechon kawali. Matigas po yung kawali. Kemi lang. Joke lang po, ma'am. Ayan. Lechon Yung kawali. mga request nyo, isusulat po namin. And shoutout po namin kayo sa next mukbang. Hi po, BBM at Ate Aldi. Shoutout Hello po, po, Marian Maria. Pesino. Get well po. Ayan, shoutout po sa inyo Thank you lahat. so much Arvin po. Rivera, shoutout po. Ayan. Rosalyn Rodrigo, sige po, ingat po kayo lagi. Bless po sa inyo. God bless po sa God inyo bless lahat. po. Okay, Maraming see salamat. you See you on guys. Monday. See you We love Monday you po. all. I love you all. Love you Gusto ko yung all. Buro. May buro Sige po. po, susunod. Buro. Bicol Express daw. Ilista natin lahat yung mga Yes. request na yan. Isa-isain po natin yan, no? Opo, ma'am. Pinay ate in Australia. Buro sa susunod po. Abangan nyo po, magkakaburo din po tayo. Okay? God Shoutout po sa inyo bless. lahat. God Ingat bless. po. Bye-bye. Ingat po. Thank you so much. Love you all. Opo. Bye-bye. Makikipag-blackout ako. Ay, lahat. Ay, bakit na nito? Yan. Mag-blackout. Sagutan mo